Good morning mga mukhang kalabaw. Ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo ng buro. Kung sa Ilocano pa, buro, pilotume. Yan o. Yan si Boss Guapo. Magluto tayo ng buro mga kalakay. Okay mga mukhang kalabaw. So, simulan na natin. Magpe-prepare tayo ng mga kailangan. So, let's game. So, mga kalabaw, yan yung mga ingredients natin mga kalabaw. May luya, may sibuyas, at may bawang. So, yan naman yung lulutuin natin. Isda na dinurog yan mamaya. So, mga kalabaw, masarap yan mga kalabaw. Yung mga mukhang kalabaw, hinahawakan ko lang yung video natin. Medyo malikot yung natin. Covered. Sinsya na mga kalabaw ha. So yan. Nakita? Nandun. Ayan. Tapos kuha tayo dyan ng kahoy. Panggatong mga mukhang kalabaw. Ayan. So ayan mga mukhang kalabaw. Bigyan natin ng ng dahon-dahon para mag-apoy. Yan. So nakita ninyo mga mukhang kalabaw, hindi po lang mag-apoy. Mamaya-maya mag-apoy na yung mga mukhang kalabaw. Yan nga pala yung cooker ko mga mukhang kalabaw. Cook. Yan. Cooker, cook. Yan yung taga-cook ko mukhang kalabaw. Yan. Atay ngayon matata mukhang kalabaw. Apay mukhang kalabaw mata niya. Nagarti mamat. Ang vlog mo dikit yung. Di ba mga mukhang kalabaw? Sige dyan. Mukhang kalabaw na ba ako? Ano sa tingin nyo? Mga mukhang kalabaw yan o. Yan o, mga mukhang kalabaw yan o. Yan, Just yan. comment below. Ayan yung tunay na kalabaw. Pangit ang itsura naman itong stick English karabaw. Yan. Yan yung pinakagwapong-gwapong English karabaw namin. At yung sunod naman ito oh. Yan. Yan yung gumaganap sa mga natin. Yan yung karakter natin sa mga bawat video natin. Tulak. Tayo mo? Gwapo-gwapo no? Yan. Alam mo kung anong nilalaro niyan? Ano? Piso games. Skyforce yan. Tingnan natin. No. Yung hindi pala. So, mga ka-English kalabaw. So, nagka-prepare na kami doon ng mga lulutuin namin yung buro doon. So, ayan. Luto na tayo. Yan, silang cutie. Ako pa kailangan ka. So, ayan. Lagyan na natin itong natin. Palayok natin. Wala pa tayong mantika. Dali lang. So, nagkuha pa sila ng mantika. Kurang sama yung mantika na eh. Ayan. Kasi pagparkiso natin pa. So, ayan na po. Ito na yung ating pinaka main ingredients mga kakalabaw. So, ayan. Ang ilalagay natin ditong oil or mantika is medyo marami-rami mga kakalabaw. Ayun siya. Ang ating mantika. Oh, hintayin din natin yung mag-init ng Tapos ito ay mantika. lalagay na natin ang ating mga ingredients, mga kakalabaw. Lalagyan na natin ng yun. So yan mga Iya dayo, matabak ko naman ko dito. Kabady. Na.
Yan, lagyan natin mga bawang. Nurod nyo yung bawang mga kabady. Kabady. Shout out kay Maki Mutu. Shout out kay Farmer. Yan, kay Team Harabas. Yan ang ating mga sikat ng mga vlogger, mga lakay, mga kakalabaw. At shout out din sa ating unti-unti na rin nakikilala, English Carabao TV. Nasa likod ngayon ng bahay. Yun, nilalagyan na natin ngayon ang ating pinaka-main ingredients. Ang burong Tagalog. Yan, ito na. Yun, ito yung burong Tagalog, mga lakay, mga kalabaw. Ito yung lalagyan na natin. Yan. Diba? Lalagyan na natin. Yun, ito yung sabaw niya. Yan, lagyan natin lahat yan. Tapos, yan. Malalam? So ayan mga mukhang kalabaw. Naluluto na yung isda mga mukhang kalabaw. Ayan. So ngayon, hintayin lang natin maluto mamaya. Kung lalagyan na ng gata. Okay. So ayan, mga Ilagay na natin ang gata mga kakalabaw. Ayan. wow! Lagyan natin lahat. Hindi kalog na nga anak. Ha? Direk, kumlaang. Tandaan na. Yan sa mga kaibigan, nilagyan na namin ng taklob. Takip. Takip. Takip pala. Taklob kasi sa Ilocano yun. Yan. So ayan, mga kaibigan. Yan natin. Yan, kumukulo na siya mga kaibigan. So malapit na nating matikman ito pag naluto mamaya. Yan mga kaibigan, yan yung kuya ko. Gwapo no? Oh. 19 years old pa yan mga kaibigan. Yun yung isa yan. 19 years old. Sige, sige. Bigyan na katawag. Siman. Yan. Lalagyan na ng mga apoy mga kaibigan. Medyo konti na kasi yung apoy niya. Ayan. Para kumulo siya ng kumulo. So, ngayon malapit naman yun maluto. Ayan. Kaya maya maluluto na yan. Yan, so mabango na mga kaibigan. Sobrang bango na. Ano ba, nauulol ako? Yan. So mamaya pag madry yan, pag magkulay brown, so luto na yun mamaya. So abangan natin mamaya mga kaibigan. So ayan mga kaibigan, malapit nang maluto. Yan. So ayan mga kabady, luto na yung natin, ulam natin ngayong umaga. So ayan, tikman na natin yan.